Hayaan mong batiin ko kayong lahat ng isang kahanga-hanga at mapayapang araw. Salamat sa pagtutok at panunood. This is the pilot episode of our program, Talakayang Pangkapayapaan ng mga Mamamayang Bangsamoro. Ang programang ito ay magpapabatid, magtuturo at magpapalaganap ng positibong pagpapahalaga tungkol sa mga batas na nagbibigay daan na nakakaapekto sa mga komunidad ng settler sa rehiyon ng BARMM. Ito po ay magsisilbing isang plataporma at magtatatag ng isang direktang linya ng komunikasyon upang ipaalam sa mga manonood at taga-suporta ng buong rehiyon ng BARMM. Atin pong subaybayan at panoorin ang panayam ng Talakayang Pangkapayapaan ng mga mamamayan kaugnay sa bagong tatag na Office for Settler Communities under Office of the Chief Minister sa pamumuno ng kanilang Executive Director. Ganon din po ang mga mahalagang mensahe ng pagsuporta mula sa mga personalidad na kabahagi po ng programang ito. Tulad po ng nabanggit ko kanina, heto po at panoorin natin ang unang panayam kay Executive Director Edgardo B. Ramirez ng Office for Settler Communities. Magandang araw po, Sir Edgar. Baka pwede pong ipamahagi po natin sa ating mga viewers kung paano po ba nagsimula. Short, brief history of how Office for Settler Communities started. Yeah, mayong hapon sa atong mga listeners, sa ating lalong-lalo sa unang episode ng ating kung sabihin natin awareness raising hinggil sa bagong tatag na opisina na tinatawag na Office for Settler Communities. Ito'y nag-umpisa sa panahon na umuusad yung usaping pangkapayapaan na bilang mga mamamayan sa Bangsamoro, nakikita natin na kailangan ding mayroon siyang papel, mayroon siyang stake doon sa prosesong pangkapayapaan. Kaya nung umusad yung usaping pangkapayapaan, ay doon na rin nag-umpisa yung advokasya ng mga kapatid natin mga settler communities na nakikita nila na sila ay isang minority group sa Bangsamoro. So yung proseso na ngayon ay inadvokasya ng mga kapatid nating mga settlers who happen to be majority Christians, who happen to be majority Christians in the Bangsamoro, and they want it that the peace process should be inclusive. Now, with the signing of the comprehensive agreement of the peace process, nakita na rin natin doon na meron talagang pagtanaw, merong pagtingin yung ating sinasabi natin mga duty bearers ng usaping pangkapayapaan, ang gobyerno at ang Moro Islamic Liberation Front, na dapat na mayroong papel sa bureaucracia, sa proseso, ang mga kapatid natin mga settlers na nandito sa Bangsamoro. So nung nagkapirmahan nga, nakita natin yung pagpapaloob doon sa mga agreements na dapat mayroon siyang sabihin natin space, meron siyang space sa anumang kasunduan, sa anumang kasunduan. Kaya nung nagkaroon ng panukala noon ay tinatawag natin itong BBL, BBL, Bangsamoro Basic Law. Hanggang hindi yun natuloy, naging Bangsamoro Organic Law at nakita na, at nandoon nga sa isa sa mga provision ng batas na yon yung pagtatayo ng isang opisina na tatawaging Office for Settler Communities. At nangyari na nga yan dito sa panahon pa lang ng transition. Kaya sa ngayon kasi, yung bagong itinatag na political infrastructure bilang kabahagi ng pampampolitikang kasunduan ng gobyerno at saka ng MILF, nasa transition pa tayo pero itinayo na yung opisina. Medyo
sabihin natin, umabot ng 2 taon bago na itayo yung opisina. Kasi yung pagkatalaga sa atin bilang executive director, yan na rin yung hudyat ng pagtatayo ng opisina yan na yan. So, yan po ang nagiging narratives, no, ng opisina, bakit naitayo to. Of course, dapat nating tingnan na ang pagtatayo nito ay produkto na rin sa isang advokasya, no, ng ating mga kapatid na settlers, lalong-lalo na ng ating mga institutional churches, no, ng Roman Catholic Church, ng Episcopal Church, ng evangelical group na nagbuo ng isang grupo na tinatawag na Christians for Peace Movement. Kaya naging kabahagi talaga, naging sentro ng kanilang advokasya na magkakaroon talaga na konkretong mangyayari doon sa sinasabi nating inclusive peace process. Okay. At mangyayari din siya even during the political transition na nangyayari ngayon. Sir Edgar, ano-ano po ba ang mga programang nakalaan? At ano po ang mga functions at duties po ng Office for Settler Communities? Ang detalye nung hinggil sa opisina, the details of the office is basically taken from the new law, no, of the Bangsamoro Transition Authority, and that is the passage of the Bangsamoro Bangsamoro Administrative Code. Tinatawag natin yan BAA number 13, no, BAA number 13 o Bangsamoro Autonomy Act number 13. Doon nakasaad, no, yung mga provisions, ano yung mandato, ano yung powers and functions ng opisina. At doon sa batas niyon, sinasabi at nakasaad doon na ang opisinang ito, yung Office for Settler Communities, ay may mandatong tumingin doon sa mga kapatid nating mga settler communities at tinitingnan talaga kung ang kanilang karapatan ba, ang kanilang kapakanan ay nanarespeto dito sa Bangsamoro. At ito'y isang opisina na kabahagi ng buong bureaucracy ng BARMM at isa siyang attached agency ng Office of the Chief Minister. So ano yung kanyang mandato, no? Dahil nga tingnan natin na primary agency siya to look into the rights and welfare of the settler communities, ang mandato niya ay una, siya yung primary agency na titingin din, ano, doon sa pag-coordinate kung ano mang mayroong programa, proyekto o pulisiya yung BARMM na ipinapatupad sa Bangsamoro na nakakaapekto sa settler communities. No, settler communities. So, ibig sabihin dito na ang kanyang main function or main mandate is to look and coordinate the policies, the programs and projects of the BARMM government that affect settler communities. Siya yung makikita natin dito na siya yung nagko-coordinate, siya yung mag-a-assist sa Bangsamoro government para masiguradong may patupad yung polisiya, programa at proyekto doon sa mga settler communities. Ayan po ating napanood ang unang bahagi ng interview with Executive Director Edgardo B. Ramirez. Tulad po ng kanyang sinabi, sa katagapang ito ay inatasang tiyakin na ang mga settler ay nagtatamasa ng mga karapatan at ginagarantiyahan sa kanila ng Bangsamoro Organic Law, ng konstitusyon at lahat pa po ng ibang batas na maaari o pwedeng isabatas ng Bangsamoro Parliament. Bago po tayo magpatuloy, panoorin po muna natin ang mensahe ng ating butihing BARMM Chief Minister Ahod Murad Ibrahim Al-Hajj. At sa ating pagbabalik, mapapanood natin ang pangalawang bahagi ng interview with Director Edgar B. Ramirez. Bismillahirrahmanirrahim. May the blessings, peace and mercy of the Almighty Allah be upon us all. On behalf of the Bangsamoro government, I am thrilled to join all of you on what may very well be the beginning of a new chapter for our settler communities in the Bangsamoro.
This stakeholders orientation, direction setting, and planning workshops will enable us to see the status of our settler communities, their challenges, and the interventions we need to make. The Bangsamoro government is committed in building a government that assures representation and inclusivity for all people, regardless of faith, ethnicity, and affiliations. This is a shared bureaucracy built out of a shared history and dedicated for a shared vision of lasting peace and development. We need to make sure that the settler communities are part of this reform and are not left out in every step of the way. These, among many reasons, are essential to build a Bangsamoro identity that encompasses the diversity in our homeland. I thank Executive Director Edgardo Ramirez and his team for making this happen. Thank you so much and wassalam. Ayan po, napanood natin ang mensahe ng ating butihing Chief Minister. At ngayon naman po, panoorin naman natin ang pangalawang bahagi ng ating interview with Executive Director Ramirez. Sino-sino po ba ang ating mga supporting partners sa programang ito? Yeah, ang maganda dito sa ating opisina, kahit nga tinatayo pa natin ngayon, sinaset up pa natin, nakikita na natin yung mga institutional supports, no, ng mga sa opisina, no. Una dito, ito babanggitin ko at binanggit ko rin kanina na isa dito yung Christians for Peace movement na binubuo ng mga institutional churches ng Romano Katoliko, ng Episcopal, ng Evangelicals, mga protestanting grupo na nandito sa Bangsamoro. Ang nakagandahan dito ay mga institutions to, no, hindi lang siya individual supports, no, hindi lang siya individual supports. At pangalawa, at tayo ay nasisiyahan dahil sineset up pa lang ang opisina, nakikita na rin natin ang suporta ng mga international organizations. Kasi nakikita nila na ito'y bagong realidad sa Bangsamoro na mayroong opisina na tumitingin sa mga minority groups na sabihin natin naman sa sinabi ko na de facto yung mga settler communities natin ay mga minorities sa Bangsamoro. So isa dito ng mga institusyon, United Nations Development Program na naging nakikipagtulungan sa atin sa ngayon sa pag-set up, lalong-lalo na doon sa pagpapalakas ng opisina. Ikalawa dito ay tayo rin nagagalak na handang tumulong din sa atin yung isang international organization din na ang pangalan ay Catholic Relief Services, no? Ito yung nakabase sa US at meron din opisina dito sa Bangsamoro na gumagabay, hindi naman gumagabay, nakikipag-journey sa atin, nakikipag-journey para magkaroon talaga ng meaningful existence yung opisina na ito. So, binanggit mo pala kanina, no, Shell, na ano yung mga programa. So, base doon sa mandato, ay nakita natin na una, nakikita natin na malawak yung geographical coverage ng opisina. Kasi yung function niya being a coordinating office, being service or assistance provider to the Office of the Chief Minister, nakikita natin yung apat na mahalagang programa na pwede nating i-coordinate, i-assess yung Office of the Chief Minister at yung Bangsamoro government mismo. Una dito, yung pagpapalakas ng ating, sabihin natin, yung pamumuhay ng ating mga sector communities. Alam naman natin na
ang ating sitwasyon dito sa Bangsamoro, hindi lang ang Bangsamoro, hindi lang non-Moro IP, ang naghahangad ng kaunlaran, pati na rin ang settler communities. So, tinitingnan natin yan na programa, yung pagpapalakas ng ekonomiya, at sabihin natin yung kaunlaran din mismo sa settler communities. Pangalawa, nakikita natin dito na very critical din sa magiging papel ng Office of Settler Communities na ipalaganap yung magandang relasyon ng mga tao sa Bangsamoro. Alam natin na bago pa man nagkaroon ng proseso pangkapayapaan, medyo malalim yung mga, sabihin natin, malalim yung hidwaan. Hindi pagkakaintindihan ng mga mamamayang Moro, non-Moro indigenous peoples at mga settler communities. Malalim yun. Kaya isa sa nakikita nating i-coordinate at i-assess yung Bangsamoro government sa pamamagitan ng pagpapaunlad din doon sa relasyon ng mga tao na tinatawag natin yung pagpapaintindi ng kanang kultura ng bawat isa. So we call it intercultural relations. Pangatlo na nakikita nito ay lahat ng ito ay walang kabuluhan kung hindi natin tingnan din yung kakayanan ng mga settler communities. Ibig sabihin yung empowerment, no? Pag-alam ano yung kanilang mga karapatan dito sa Bangsamoro at ma-empower sila bilang mga settler communities dahil nga yung napapansin natin na yung ating mga kapatid ng mga settlers ay medyo hindi masyado nakikita yung kanilang papel doon sa Bangsamoro government, doon sa prosesong pangkapayapaan. At ang pang-apat na nakikita natin na pwedeng gawin ng opisina ay siguraduhin din na yung ating mga settler communities ay makapagbenepisyo doon sa mga sinasabi itong serbisyong sosyal, no? Social services. Lalong-lalo na ngayon na nasa panahon tayo ng pandemic, ang ating mga settler communities ay nangangailangan din ng mga tulong, serbisyong sosyal para na rin, sabihin natin, may raos yung kanilang buhay, no? Lalong-lalo na dito sa panahon ng pandemya. So yun yung apat na programa na nakikita natin na pwedeng isulong. At ito'y inaayos na natin at kabahagi ng sinasabi nating pagpapalakas ng opisina dahil nga bagong opisina siya. So, God willing, lahat ng ito ay magkaroon ng katuparan sa mga susunod na mga buwan, taon, sa pagsulong natin ng kapayapaan at kaunlaran dito sa Bangsamoro. So yun po ang nakita natin pwedeng gampanan ng Office for Settler Communities. Opo. Ngayon po, bago po tayo mamaalam, baka may gusto pa ho kayong ibang importanteng impormasyon na gustong ibahagi po sa ating mga viewers. Siguro ang aking masasabi sa ngayon na tayo nagpapasalamat sa Bangsamoro government na pinangungunahan ng Moro Islamic Liberation Front, lalong-lalo na sa panahon ng transition, na naisa katuparan yung pagtatayo ng isang opisina, bagamat nasa transition period pa siya. Ibig sabihin nito ay ito'y pagpapakita ng Bangsamoro leadership o government of the day na yung interest din ng mga settler communities ay kanilang tinitingnan. So tayo nagpapasalamat dyan at nagpapasalamat din tayo na ako bilang appointed nila as executive director, nakita nila yung kakayahan natin mamuno dyan sa opisina na yan. Siguro isang sabihin natin gratefulness tayo sa kanila na binigyan tayo ng pagkakataon, no? Na maging kabahagi ng opisina na yan at manguna, no? At manguna sa opisina na yan. Of course, sa binanggit ko kanina, tayo nagpapasalamat sa ating mga institutional churches, mga leaders natin sa simbahan. Sila talaga rin yung nanguna na dapat ay magkaroon na talaga ng opisina ang ating mga settler communities. At mga international organizations na binanggit ko, kagaya ng United Nations Development Program at saka ng Catholic Relief Service at iba pang mga organisasyon na magiging kabahagi, no?
naging kabahagi na nung sa Christians for Peace Movement pa tayo, nung namuno tayo sa Christians for Peace Movement, at magiging kabahagi na rin doon sa bagong opisina na tinatag ng Bangsamoro Corps. Tulad po na nabanggit ni Director Ed, ang opisina ay may kapangyarihan at mga tungkulin na magbigay ng payo at tulong sa punong ministro sa pagbabalangkas, koordinasyon, pagpapatupad at pagsubaybay ng patakaran, plano, programa at proyekto na nakakaapekto sa mga komunidad ng mga settler. Mangyaring hayaang manood at makinig sa ating minamahal na His Eminence Cardinal Bishop Orlando B. Quevedo, OMI, habang binabati niya ang ating tanggapan para sa mga komunidad ng mga settler. Greetings of peace to everyone, to those online and to those who are fortunate enough to attend this consultation conference face to face. I am happy that the Christians for Peace movement is spearheading this important consultation. Thank you, Dr. Edgar Ramirez, Director of the BARMM Office for Settler Communities. I understand that the consultation is with regard to the organizational development of the office. But may I express here my expectations that do not seem at first hand to be about organization. First, the communities in BARMM are not simply the so-called tri-people, Christians, Muslims, indigenous peoples. There are also Hindu and Buddhist communities, as well as Filipino-Chinese communities that are not Christian. They may be scattered all around BARMM, but they do represent communities. The Office of Settler Communities needs to bring these communities into a dynamic unity with one another. One settler community whose members mutually support one another. So how do you go about organizationally to realize this unity in diversity? Second, I am particularly concerned about the preservation and development of the cultural identity of the indigenous peoples in BARMM. How can the Office of Settler Communities partner with the appropriate agency of BTA concerned with indigenous peoples so that their natural rights and those of settler communities can be protected and developed, and not simply taken for granted? Third, a culture of peace is the fundamental pillar on which harmonious relationships between all the peoples in the Bangsamoro are built. This means, in part, reducing or eradicating mutual biases and prejudices that lie below the surface. What can the Office of Settler Communities do in order that such culture of peace can be built among settlers and between settlers and the Bangsamoro? Those are the expectations that I have with regard to this conference. They are actually challenges. Challenges that are before the Office of Settler Communities. I pray that your workshops can find solutions to these challenges.
I am with you in mind and spirit. God bless all of you. This is Orlando B. Cardinal Quevedo, OMI, Archbishop Emeritus of Cotabato. At heto po ang mga mensahe ng pagbati mula sa unang Kristiyanong ministro ng Ministry of Transportation and Communications, BARMM, Minister Dixon P. Hermoso, at mula naman po sa member ng Parliament na si Ms. Susana Anayatin. My greetings of peace to everyone. I am honored to join to the direction setting and planning of the newly constituted Office for Settler Communities. Being part of the settler communities and who have journeyed the peace overture in the Bangsamoro, I already see the fruits of our advocacy for participatory and inclusive governance. We know that the participation of settler communities in governance is critical to the success of the political transition and beyond. The constitution of the office, its coordinative function, and being the primary agency for the settler communities, we cannot anymore say that we are only a participant observer in governance. The office serves as our platform to champion our concerns in the Bangsamoro. I know very well that setting up an office is a challenging task, but seeing the key leaders of the settler communities today is manifestation of our collective aspirations for inclusivity and progressive Bangsamoro society. Thus, we can achieve our task ahead. Just to reiterate, the office mandate as articulated in the Bangsamoro Organic Law and its administrative code. Below are key powers and functions to guide us. We develop our directions and plans. Number 1, the Office for Settler Communities will promote the welfare and address the issues and concerns of settler communities in the region. Number 2, this office is mandated to ensure that settlers would enjoy the rights guaranteed to them by the Bangsamoro Organic Law or BOL, the Constitution, and all other laws as may be enacted by the Bangsamoro Parliament. Number 3, this office will have its power to formulate, coordinate, implement, and monitor of policies, plans, programs, and projects affecting settler communities and would coordinate with concerned ministries, agencies, and national line agencies. Number 4, this office would also act as the primary agency for coordination with settler communities for the purpose of raising their concerns, requiring assistance from the Bangsamoro government, and as the primary agency for coordination with relevant ministries and agencies of the Bangsamoro government in addressing redress and concerns of the settler communities. And number 5, when necessary, the Office for Settler Communities or OSC would provide additional support to ministries, agencies, and offices in implementing programs and projects assistance in relation to settler communities. Finally, my prayer is that this office will bring closer the settlers to the BARMM or BARMM with a shared aspiration of peoples that have gone through the same experiences and understanding of how beneficial peace and development can be for everyone. To our Executive Director, Ed Ramirez, who is now running the Office for Settler Communities, maraming salamat and keep up the good work. Mabuhay ka at tayong lahat. Magandang umaga po. Ito po si Minister Dixon Peñas Hermoso ng Ministry of Transportation and Communications of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Good morning and warm greetings of peace to everyone. Foremost, I express my appreciation and thanks to Executive Director Edgar B. Ramirez for his invitation to this important event. I opted to join online in view of our special session in the BTA Parliament today and such other events of equal importance that I have to attend for this week. St. Francis of Assisi, whose feast day we Catholics celebrate today, October 4, said, and I quote, "Start by doing what is necessary, then do what is possible, and suddenly you are doing the impossible." We are fortunate that the Office for Settler Communities is now institutionalized with the appointment of Executive Director Edgar Ramirez and Director 2 Peter Morales by the government of today. As such, both of you are mandated to lead and initiate what is necessary to operationalize the OSC. As experienced, to start and organize an office is not easy and requires a lot of planning, direction setting, and prioritizing. You need to have funds and recruit the necessary and appropriate human resource to start the operations of the office. Then do what is possible, because at this point, for you to do the impossible is not yet possible. Nevertheless, along with the OSC, we thank the United Nations Development Program and the Catholic Relief Services for their invaluable support to this very first important event. And in behalf of our office, our heartfelt thanks, and our BTA office is also ready to extend the necessary help for the success of the OSC based on our mandate. Let me end this message again with a part of the prayer of St. Francis of Assisi. Lord, make us instrument of your peace in the Bangsamoro and beyond. God's blessings be upon us all, and best of luck everyone. Stay safe! Maraming salamat po sa napaka-supportive at progresibong mensahe mula kay Minister Hermoso at MP Anayatin. Ngayon naman po para sa huling mensahe ng ating OSC Director, Ed Ramirez. Sa mamamayan ng Bangsamoro, abangan ang programa na ihatid sa atin ng Office for Settler Communities na pinangalanan Talakayang Pangkapayapaan ng Mamamayan, na magtatalakay sa mga kaganapan sa Bangsamoro, lalong-lalo na doon sa ating mga kapatid ng mga settler communities, para naman ay may malaman natin ang mga nangyayari at mga issues na kinakaharap, lalong-lalo na dito sa panahon ng transition o political transition ng Bangsamoro. Ito'y ating kaabangan monthly, at mayroon siya mga special episode na magbibigay sa atin ng impormasyon, lalong-lalo na sa mga ginagawa ng Office for Settler Communities. Ayan po ang naging kabuuan ng ating pilot episode sa araw na to. Sana po mabigyan po namin kayo ng dagdag kaalaman at impormasyon ng programang ito. Bago po ako magpaalam, lubos po kaming nagpapasalamat sa Office of the Chief Minister, sa ating Executive Director Edgardo Ramirez of Office of Settler Communities, atin po mga partners, United Nations Development Program or UNDP, at Catholic Relief Services o CRS. Sa pagbuo ng platform na ito, muli ko po kayong inaanyayahan na subaybayan at manood ng ating programa na aming inihahandog para sa mga settler communities. Isang talakayan para sa mamamayang Bangsamoro. Atin to. Ito po ang inyong lingkod, Rachel May Martinez. Again, magandang araw at mabuhay.